So yan, good morning sa ating lahat. At ngayon ay lulutuan ko si Lolo Kano ng kanyang paborito. So pinanood ko to sa YouTube bago ko lutuin. And syempre may kinchay, patatas, sibuyas na napakamahal, at kamatis, at syempre ang itlog. So ginaya ko lang to sa YouTube, no? Pasensya na kayo kung makalat pa sa likod, maaga pa kasi. So unahin natin tong sibuyas. Yan. Unahin natin to. Nakita ko dun sa video na maliliit yung hiwa dito. Yan, liitan lang natin. Yan. Sana huwag tayo maiyak. Sabi niya, paborito niya daw to na almusal. Nga lang, iba yung sibuyas dito, iba yung sibuyas doon sa kanila. Pero okay na to pa. Para hindi niya maisip na iba siya dito, di ba? Naramdaman niya na may nagmamahal talaga sa kanya. Okay? Tapos, bawang. Bawang. Yan. Papahugas nga, saglit pa. Pati ito. Siyempre, ang kinchay. Pang mamaya to. Yung nasa itaas dapat to. Kinchay, celery. Busy si Lolo. Na-chat yung mga jowax niya. So, hapon, umiyak. Pagtas pala nito ng pagluluto ko ay lilinisan natin siya ng kuko kasi ang haba ng kuko niya sa paa. So, gugupitan ko lang para hindi siya mahirapan maglakad-lakad. Kasi mamaya tumama kung saan-saan yung kanyang kuko, no? At masugatan pa siya. So, mas mahihirapan siya. At thank you din po pala, kaulitin ko, thank you kay Ate Leonis Hillman. Yan. Thank you sa pagturo at pagtulong kay kay Sir Carl, syempre kay Lolo Kano. The Germany, 72 years old German. Yan. So, anuin lang natin to ng gusto para unahin ng mic natin. Hindi naririnig yung napakaganda kong boses eh. Pagluto natin siya ng paborito niya, guys, para maramdaman niya na nasa Germany pa rin siya, di ba? So dito kasi sa akin, mapaibang lahi ka man o kalahi ka man namin, aalagaan ka namin sa abot ng aming makakaya. Alright? Lalim nun, guys, baka hindi niya masyadong ma-afford yung sinabi ko. Joke lang. So yan, busy siya, no? Busy pa siya. Nag-Gmail. Puro siya Gmail eh. Gmail, email, yan. So iwa-iwain natin din ng maliliit yung kamatis, no? At yung patatas, ilalaga natin yan, guys. So hindi pa namin sure kung kailan namin siya madadala kay Senator Rapi Tulfo o sa Rapi Tulfo in action. Pero gagawa kami ng paraan para kasi kapag pupunta ko kami doon, isang isang project na namin magpipiding ulit, no? So waiting at ipon muna ng pang-feeding program. Gawa nang di naman po kami mayamang mga vlogger para sa po yung isang feeding program na yan. So tawag dito, siyempre pag pupunta kami, nakatawa niya ni Lolo, yung matanda na butas yung parang yupi yung ulo niya.
Plano ko sana mabigyan din kahit mga 1,000 pesos. So kaka-upload ko lang ngayon. Nasa 1K na agad yung views. Sana patuloy yung views na ganyan para mas marami tayong matulungan. Yan, katulad dito ni Lolo. Yung matanda nga doon, may nagpaplanuhan ko nga rin na ampunin na lang. Yung matanda doon na nag-aantay din ng tulong kay Senator Rapi Tulfo. So syempre maliit lang yung bahay natin dito. Kaya hindi ko rin magawa ng paraan. Pero yan nyo. May bawang pala yun, oh. May konting bawang yung guys. Yung breakfast ng German. Nakita ko kasi lang. So, lagyan natin konting bawang. Tapos, kailangan to dikdik na dikdik. Dikdik siya na dikdik kailangan yan. Okay. Yan siya. So, nagkakape na pala siya ngayon, ha. Tinimplang ko na siya ng kape. Hello. Hi. Hi. This your breakfast. Your breakfast. Yeah. Siya masyado nakakaintindi na English, guys. Pero kung ano to, nakakaintindi siya na English ng gusto. Lap trip sana to si Lolo. Kaso hindi siya masyado pang... May mga ganun pala, no? Kahit Amerika, kahit maputi ka, hindi ka masyadong ano sa English. Ha? Oo. Hindi sila nag-aaral ng lingwahe. Hindi sila nag-aaral ng kanilang nationality, national language. Tama ba? National language nila, Amerika. Yung English. Di ko alam, ha. Baka mamali tayo. Yan. So, pinuhin lang natin tong pinuhin lang natin tong bawang kasi baka malasap niya. Yan. Alright. Yan, maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta. Siyempre sa pag-share din ng aking mga video. Thank you talaga. Yan. At shoutout sa buong Team Butete. Yan, sila Bro Edison, Boy Sardinas, Kalso, Burlasoy, JP Bentong, yan. Ate Dabing ng Davao. So, hindi ko nga na-uploadan yung video ni Ate Dabing ngayon. Pasensya ka na, Ate Dabings. No? At mga sponsor kaila Mami Marlene, Mami Leticia, Mami Lolo Woods, Mami Sharma, Mami Charlene Sorio, Mami Raijo, Mami Miho, sino pa ba? Oh my God, my brain is palpitation, ha? Yan, shoutout sa inyo lahat. At yan, pa-subscribe din po ng mga channel ng Team Butete. Yan sila, yan, at shoutout na rin sa tiyuhin ko na si Tito Oslek Gibara. Pa-subscribe din po ng kanyang YouTube channel. Yan. So sana kung ano yung suporta niya na binibigay sa akin, ganoon din sa mga kasamahan ko kasi sila talaga, isa din po sila sa mga charity vlogger na may pusong pagtulong talaga sa kapwa. Lalo na yung si Tito Oslek, wala lang talaga kaming pang charity kaya hindi ko rin siya mabigyan ngayon ng pang charity niya. So yun. Lolo ko, ano kaya gagawin na naman ito? So ilalaga ko muna tong pang mga sandali lang tong potato para hindi siya masyadong para mas maluto siya. Tsaka ko siya halo sa atlugi. Wala kasi akong pang slice ng yung parang pang yung bilog. Dapat dito bilog pero gagawin ko, ninipisan ko na lang siya ng hiwa. Tapos ilalaga ako ng bagya para lumambot. Kasi si Lolo ay medyo wala na rin ngipin. You like this potato? Yan.
Alam nyo, marunong na siya magsalita-salita kahit konti ng Tagalog. Pag nagugutom siya, sabi niya, kain. Embutido. O, diba? Alam niya, naiintindihan niya yun eh. Embutido. Buti nga, nagkakaintindihan sila ni Papa eh. Kaintindihan sila eh. Yan sila lagi dito niiwan kasi maya-maya alis na rin ako. Lininisan ko rin ng kuko si, lininisan ko ng kuko si Lolo Kano. Para ang haba ng kuko niya eh. Baka mamaya tumama sa matigas, masugatan pa siya. Yan, konti na lang guys. At shoutout din po pala sa sa may mga magpapadala po ata para kay Lolo Kano. So maraming salamat po sa tiwala na binibigay nyo sa amin. Thank you. Yan, ganito lang natin guys. No, na lang natin yung kanyang potato. Alright. Pababaan natin. May kulang nga dyan eh. Yung yung tawag dito. Onion, balat ng onion ba yun? Inipisan lang natin. Yan. Para mabilis lumambot. Para makain niya ng gusto. Yung onion. May itlog to guys may itlog. So bukas manonood ulit ako sa YouTube kung anong pwede kong maipakain sa kanya. Hindi naman siya maarte guys sa pagkain. Lalo na yung ulam namin kagabi, repolyo tsaka corn beef. Tuwang-tuwa siya. Gusto siya, mahilig pala sila sa bibilang ko nga siya nung salad. Yung ginagawang salad, bibilang ko siya. Okay. So, lutuin na natin guys. Okay, so yung itlog naman. Ang itlog, 3 itlog. Okay. 3 egg ang aking gagawin para sa kanya. 3 eggy. Yeah, the eggy is eggy. Yeah, eggy. So, may kulang pala yung butter. Wala tayong butter. Pabili ka ng butter pa. Hindi, butter lang sabihin mo. Meron ba nun? Mga meron nun. Pag wala sa palengke. Butter. Ayun yung ipang-ano ko dito. Butter lang yung sabihin mo lang. Doon sa binilan mo, palengke, isang ganun, no? Butter. Para pabot na rin yung gunting. Ito pala. Para para tawag dito. Yan, so laga muna natin yung yung patatas or potato, no? Laga muna natin para lumambot-lambot siya. Ba? Sa mga natitin ng gulay, mayroon tayo. Hindi, sa yung grocery yun, butter yun, parang palaman yun. Iyan. Hindi natin siya dyan. Inlaga muna na dahil palang nabili kong potato. Dahil ko nabili yung patatas guys. So, laga muna natin siya dyan. Yan. Lagyan natin konting tubig. Konting tubig. At kung masaya. Andun pa, sa bulsa pa, kuha ka dun. Siguro mga 100 plus ko rin. Kasapiling niya. Alam niyo guys, yung mga ganyan. Ang hirap ng kalagayan, yun ang pinakamahirap na kalagayan. Alam niyo ba, may kwento ko lang sa inyo. Naranasan ko yan noon yung ganyan.
Nasa ibang lugar ako. Wala ako dito sa amin, nasa Batangas. So, inabot ako dun ng lockdown. Talagang sobrang hirap na hirap ako nun. Tapos, sinabayan pa ng panggigipit. No? So, yung panggigipit, naging 100 lang ata ang isang araw ko nun sa water station. So, isang taon na mahigit, tiniis ko yun. Sobrang hirap talaga. Kaya yung si Sir Carl, ramdam ko yung hirap niya ngayon kasi kinakabahan din niya. Siyempre, hindi siya tiga rito. Nahihiya at kinakabahan o natatakot. Kasi hindi siya tiga rito. Kaya normal na parang mag-isip siya ng kung ano-ano. No? So, lipat ko pala itong yung dito natin lagay. Masyadong maliit yung masyadong maliit yung lagaan ko, guys. Kaya talaga kailangan yan. Tunay na pagtulong talaga. Kasi, yung mga ganyan, kabado yan talaga. Isip lang ng isip yan kasi hindi sila tiga rito, diba? Kaya mas maganda na yung ganito gawin natin, paranas natin na hindi siya iba sa atin. So, yun. So, laga lang natin yung patatas para mas medyo lumambot siya. No? At yun, syempre, pag pupunta kami dun sa Mandaluyong, dun sa TV5, para madala dun si Sir Carl, syempre, isasabay na namin din yung feeding program. So, may natitira pa ako dito. Ito plano ko, yung spaghetti. So, may 3 kilo pa ako dito, guys. Lulutuin namin ni Boy Sardinas para i-feeding program doon. Para isang, di ba, double purpose yung nagagawa natin pagtulong. At saka gusto ko mabalikan doon yung matanda. Yung nasa upload ko nga, yung na-aksidente. Nakalimutan ko lang yung pangalan, no? Gusto kong balikan yun para mabigyan natin ng tulong. Mabigyan natin ng tulong para tawag dito. Kung ano man. Kasi kailangan talaga nila doon pagkain. Kaya kung may darating man na blessing, no? May darating na blessing na makapagpa-feeding program tayo doon pwede nga lang araw-araw. Gagawin natin para kahit paano maibsan yung kalungkutan nila doon. Alam nyo, ang dami doon, promise. Hindi nyo lang masyadong nakita yung iba sa video. Yung iba, karton-karton lang yung hinigaan nila para... kasi ang nangyayari doon, kukuha sila ng number, tapos pipila sila, makakuha sila ng form. Pag nakakuha sila ng form, bibigyan sila ng kung anong buwan or anong petsa, anong araw yung pagpunta nila ulit na kakausapin sila ni Idol, no? So, syempre sa daming tao, kaya hindi rin natin masisisi na medyo matagal yung proseso, matagal yung pag-aantay nila. Kaya yung iba, imbis na umuwi ng probinsya, nag-aantay na lang ng ilang buwan, no? Doon na lang tumitira. Tinitis nila yung hirap doon, yung gutom, init, ulan, tinitis nila. Para lang sila doon, para lang hindi masayang yung pag-aantay nila. So yun gusto ko sana pagpa-feeding program ulit doon. Kahit siguro sa isang linggo, mga 5 beses. Oo, mga 5 beses sana. Spaghetti, pansit, lutong ulam, kanin. Pag kanin kasi matagal matunaw sa tiyan eh. Diba? Kaysa sa mga spaghetti na yan. Nga lang, medyo may kalayuan. Kaya yun, kailangan ko din magbigay ng, siyempre, pang gasolina namin ni Boy Sardinas. Magkano din gasolina papunta dun. Malayo-layo din po kasi yun eh. So yun, antayin lang natin na malaga yung patatas at lutuin na natin para may pakain natin kay Lolo Kano. Ito si Lolo Kano. Lolo. Hello. Hello! You wanna eat? Kain? Kain. Oo, kakain. Breakfast. Lolo Kano, pogi oh. Pogi.
The viewers say so you so very handsome. You so very handsome. Super handsome. No, handsome, pogi in Tagalog. Pogi. Laka. Pogi ikaw, pogi. Pogi. Ikaw, ako. Oh, pogi Pogi. ako. Ako. Oh, pogi ako. Pogi ako. Ba't parang may iba? Lol. parang may iba dun na. Pogi ako. Oh. You like pinagtabi ko siya guys ng tinapay. Piprito ko to sa bread. You like a bread? Wala na yun. Ano nga sa'yo pa paibigyan mo nga siya ng isa muna. Kasi, pogi ako. Pogi ako. Yun! Pogi ako. Kanina mukhang iba yung sinasabi mo, Lolo. Makakaiba yung unang narinig ko eh. Ibang pogi ako yun eh. Oo, parang yung gustong-gusto ng mga manyakol yung sinabi mo eh. Pogi ako. Yan nilalaga na natin guys. Logo na yung patatas. So, laga-laga na yung ano. Yan na si Papa. Sa palengke, wala daw mabilan ng ano. Tapos ng maliliit eh. Pati kay Mark, wala rin. Yung ano, ano ba sinabi mo? Butter. Butter. Sa peanut. Ay, sa ano, patatas. Hindi, pang ano lang yan, pang prito lang yan. Butter. Ay, wait lang. Hanap tayo ng mga utusan. Yun po ang mga arkado. At syempre itlog. Nilagyan kong paminta para gamot sa kanya yan. So yan, tinapay, pipirituhin natin yan. So yon. Yon. Shout out. So pag pipirito natin. Mamaya na pala. So ano na natin to. Yan siya na medyo magulo yung kusina namin. Asan na ba? Ito. So lagyan natin yung wala akong nabilhan na butter. Kaya ang binili ko ito na lang yung Star Margarine. So tinuro sa akin to ni Mami Sharma. Pwede naman daw to. Yan, so lagay natin yun dyan. Tapos tsaka natin siya paikot dun sa ano. Paikot dun sa tawag dito. Sa kawali. No? Yan. So yan yung patatas nilalaga pa. So, kinamay ko na, malinis naman yung kamay ko eh. Guys, kinamay ko na siya. Hindi na ako wala naman ng gloves. Hindi na marumi yung kamay ko. Yan, so lagay natin para talagang mapil niya. Wala kasi kaming butter na mabili. Kaya ito na lang yung binili ko. Para kahit pa paano matuwa si Lolo. Matikman niya na parang nasa German siya. German. Yan. At shoutout sa cameraman ko, si Papa. Sabi ko pa, pa-camera muna ako. At naglolo ko yung isang cellphone. So yan, medyo malinaw-linaw yan. Hindi yan naglalag pag naka-back. Okay. So mamaya na natin to iprito. Bukas eh. Mamaya na natin to iprito kapag naluto na tong ano mo tawag dito? Potato egg J. Guevara dish. Wow. J. Guevara dish. Natin to. Nilaga ko muna yung patatas guys para mas ano. So okay na pala. Okay na siya. Pwede na natin siyang isalin. Yan. Isalin na natin. Yan guys, isalin na. Oh! Ouch! Ang init. Tuluin muna natin siya dyan. At, ano ba maganda? Dito tayo magluto. Okay. Lutuin na natin. Ha? Hinaan lang. Yan.
Yun. Diba? Guys, oh. Sarap yan, oh. Sana all. Sana all naka-butter. Nakasya ako, eh. Lana natin. Yan, oh. Nasa natin konti. Alright. Sarap nito guys, promise. Papa, nangangalay ka na dyan. Cameraman ko, tatay ko. Lagyan na natin to lahat. Lagyan na natin. Ha? Ano? Ano ba yung pinabili ko doon? Pang ano yun? Pang reserva yun. Okay, sibuyas. Iyan lang natin. Medyo i-fried lang natin siya. Lagyan natin yung konting mantika. Natutuyot agad yung ano guys. Natutuyot agad yung ano, butter. Bilis. So, sunod natin dyan ay ano ba maganda? Kamatis. Kamatis. So, yan lang natin siyang ito na natulo. Umano naman na siya. Sensya na ako kayo sa kusina namin, di kagandahan. Pero malinis naman ho yan. Ha? So, kamatis. Yung kamatis. Yan lang natin na ma-fried siya. Sana magustuhan ni Lolo. Charles, pengin nga ang kutsara. Yan. So, halo-halo lang. Tapos ito, lilinisan ko siya ng kuko eh. Linisan ko siya pa ng kuko, haba ng ano niya. Haba ng kuko niya, baka tumama dito sa mga ganyan. Ha? Yan nga. Spoiled si Lolo sa atin ah. Ang ano niya, ang umagahan niya, sarap, big pang mayamanin. So, ngayon lagyan na natin yung patatas. Kung parang kulang yung itlog oh. Parang baka ang dami lang talaga nang nalagay. Susunod ano na. Parang ang dami nung nalagay natin na ano na guys, marami-rami ngayon nagawa kong ano. Marami-rami yung nagawa kong tawag dito, omelette ni Lolo. So, sana magustuhan niya, no? So sunod na gawa ko nito, perfect na to. Perfect na to, guys. Promise. Sana kung buo eh. Medyo palyado lang yung gawa natin. Pumalya ng konti. Ang bilis matuyo ng ano, ng butter. No? Ng star margarine. Iba talaga yung ano. Hindi siya nabuo. Kinulang yung itlog, guys. Kaya hindi siya nabuo.
Pero okay na rin yan. Natin niya ilagay. Ipahid na lang natin dito. Tugas muna ng kamay. Hirap na baka mabash tayo. Sabihin na yung dumi ng pagkain ni Lolo, no? Okay, okay. Huh. Ha? Hindi yan. Ano ba pagsalim nito? Yung ano, yung pantay. Dito na lang. Ayan. Oh, di ba? Ani. Pusunin ko na yung tinapay niya. Ano, may tinapay pa si Lolo. Kaya na kayo guys, kulang kami sa kagamitan. Kaya ganito lang yung magagawa ko. Gusto ko lang mapasaya si Lolo German. Diba? Sarap niyan. Tutuwa siya niyan. Kita niya ngayon. Dahil wala tayong oven na para pag anuhan ng tinapay niya, eto na lang. Diba? Oo. Tsaka hindi ako nakabili ng sliced bread. Yan. Hindi ako nakabili ng sliced bread niya guys, kaya ito na lang muna yung ginawa natin. Kaya nag-aaral siya ng Tagalog. Oh. Kung may maririnig kayo dyan, Germany, nag-aaral siya ng English. Late na, Lolo. Late na yung pag-ano mo na English. Okay, pwede na to. Ano na rin naman natin siya. Okay. Okay. Wow! The best. Okay lang. Natin. Rason, ang gulo pa ng kanyang harapan. Alright. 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 Wow. Wow. Sabi niya, wow. Wow. Okay. Tingnan natin, guys. Bebe, pa-excuse nga, bebe. Wow. Yeah, wow. Yan, guys, oh. Sana magustuhan niya. Sana magustuhan niya talaga. Yun o. Wait. So, yun guys, magsusorry tayo. Kasi baka mali yung luto ko. Pasensya na. Hindi. Ay, wala pala siyang wifi. Pasensya na, hindi ko ata nakuha ang tamang lasa. Tamang lasa ng inyong pagkain. Good. Good? Oh? Good daw. Coffee. If you like coffee, again, coffee. Okay, no. Okay? Coffee. Wait lang. Yan ako nga dito. Okay, no. Okay? Coffee. Sige daw pa, kape daw. Ay.
You eat it, you eat. Yan, nakakatawa lang ng puso na nagustuhan niya yung hinaing ko sa kanya. No, di ba? Yan. Nakakatuwa lang. Kaya nga lang naparami. Tikman ko nga. Na-curious lang ako. Yeah, sir. Excuse. Ay. Sarap pala. Masarap pala nung niluto ko, guys. Akala ko hindi masarap. Very nice, ha? Tomorrow, your breakfast is omelette. Ano mo masarap? Wait lang. Hiyan natin dito. Ano gusto mong bukas sa pagkain? Yan na lang natin muna siyang kumain, guys, no? So yun, nakakatuwa lang kasi nagustuhan niya yung hinain natin para sa kanya na omelette. No? Tsaka yung patatas, katamtaman lang, guys. So nakikita ko sa mukha niya na tuwang-tuwa siya kumain. So yun, guys, diba? Ganadong-ganado siya. Kumain ng kumain. So gusto niya pa daw ng kape. Lakas magkape nito, paano? Paano? Ang lakas niya magkape. So, yan. Mag-init lang tayo ng tubig at maya-maya hintayin natin siya mataas kumain tapos malilinisan natin siya ng kuko. Alright. So, yun pala. At bago ko simulan yung paglilinis ng kuko ni Sir Carl. Ay, sorry. Ni Sir Carl, yan. Bago ko, so may sasabihin lang ako, no. Si Ma'am Princess, no, yung unang-unang nag-aalaga ako sa kanya. Siya talaga yung nagsakripisyo dito ng halos ilang taon, no. Halos ilang taon sa pag-aalaga kay Sir Carl. So sana naman wag natin din siyang husgahan sa mga sa mga nangyayari ngayon kay Sir Carl kasi kung tutusin siya yung may pinakamalaking naitulong sa kanya, no. Kasi ilang taon nga siya na walang pensyon. Si Ma'am Princess po yung pinaka nagsakripisyo sa pagkain, panggamot, ganun. At doon naman po sa mga nagsasabi na about sa akin, no, na about doon may mga nasisilip sila na sinasabi ko na parang si Ma'am Princess pa yung nagiging masama sa mga sinasabi ko. Hindi po yun, no. Panoorin niyo muna kasi yung video, panoorin niyo ng tapos. Yung sinasabi kong budol, kinoment po yun ng isa sa mga viewers nung naka-live kami. Ang pagkaka-comment ay, baka hinuhold ng embassy yung pension ni Sir Carl kasi baka may nasisilip yung embassy na budol. So, binasa ko lang yun at komento po yun ng viewers, no? So, meron pong nakalagay doon sa sinabi niya na baka. So hindi po, pag sinabi mong baka, hindi po, po yun haka-haka lang po yun. Hindi po yun 100% na totoo. Baka, ang sinabi niya baka. At isa sa mga sponsor ko yan na tumutulong din sa akin at kay Sir Car yung, kay Sir Car yung nag-comment na yun. So, maging malawak sana tayo, no? Huwag mo na agad nyo kaming husgahan, lalong-lalo na ako. Huwag niyo ko husgahan porket nagbablog ako, parang sabi nila napapasama daw si Ma'am Princess. So una-una social media to. No, ako nga tinutulungan ko na nga lang si Sir Carl, may mga nambabash pa sa akin. So wala akong magagawa diyan. Nasa social media. Tsaka yun, kahit papaano may tumutulong-tulong na kay Sir Carl sa lahat, no. At kung alam niyo yung kinikita ko din, itutulong ko din naman din yan sa kanya, no. Yung iba kasi dyan, masyado agad, huwag kayong masyadong, yung utak hanggang hunggo. No? Ayun, huwag nyo rin ibabash si Ma'am Princess kasi biruin nyo yung hirap na dinanas niya, no? May special child siya.
No, may special child siya, single mom. Hindi ko alam kung single mom pero pagkakalam ko single mom si Ma'am Princess at may alaga pa siyang 72 years old na Germany, diba? Mahirap nga. One time nga daw, naikwento niya sa akin, wala daw makain to, si Sir Carl. Nanghingi siya sa 7-Eleven para lang pangkain dito. Pero hindi pa rin daw siya binigyan. So, ganun yung kahirap nung dinanas niya. Kaya, huwag nating iba si Ma'am Princess. At dun sa mga nagsasabi, ulitin ko, dun sa mga nagsasabi, na parang napasama pa daw si Ma'am Princess nung dinala daw ito sa akin, bahala na ako kayo, no? Kung ganyan yung utak nyo, gaperanggot lang, wala akong magagawa. Sorry pero ganun kasi ako magsalita Ganun po talaga ako magsalita no? Medyo masakit lang kasi sa akin na hinusgahan nyo agad ako, samantalang tumutulong lang naman ako dito, no? Kung halimbawa may nasasabi man, tutusin wala naman nasasabi kay Ma'am Princess sa comment section kayo lang yung nag-isip ng ganun. So, yun. Linisan na natin at naubos niya pala yung niluto ko. Talagang simot. Di ba, pa? Yan si Papa. Simot talaga. Hindi ko alam kung anong... Yung 2 patatas, ubos na pala. So, bukas manonood ulit ako ng ibang video kung ano yung mga... kung ano yung mga... sa kanya. Magandang ihain, no? So, yun. Linisan na natin siya ng kuko. Guys, linisan natin siya ng kuko. Sir. Natin. Don't be shy. Yo. Nahiya pa siya, nahiya. Okay. Wow! Mahaba ng kuko niya, guys. Sakit. Now. Okay? Okay. Mahaba ng kuko niya, guys. Bawas-bawasan lang natin. Bawas-bawasan lang natin, guys, kasi baka masakit, baka masaktan siya. Tali ang ng kuko niya. So, paano kaya to? Kailangan dito, nipper. Kailangan dito, nipper. Sino kaya, may kakilala kaya, sino kaya pwedeng maglinis ng kuko nito? Sir Carl. Ang kapal ng kuko niya, guys. Nino? Hindi, naghihilot lang. Naglilinis ba yan? Naglilinis si Ate Nika? Chat ko nga. Wait lang, guys, may chat lang ako na para maglinis ng kuko ni Sir Carl. Kasi sobrang kapal po. Hindi kaya ng hindi kaya ng ako na kinakabahan ako baka mapano. So hanap tayo na maglilinis ng kuko niya. Alright. Yun siguro na lang hindi ko na isasama sa video yung paglilinis ng kuko ni Sir Carl. Maghahanap pa rin din ako. Maghahanap pa kami ng maglilinis. So yun, hanggang dito na lang itong video na to. Maraming salamat sa walang pay na suporta at sana mabuo ko yung halos 100k plus na pamasahe ni Sir Carl sa papuntang German. At kung sakali man na mas mauna yung kay Sir Rapi Tulfo, mas maganda po, no? So, abangan nyo na lang sa mga latest upload natin, no? So, yun. Maraming salamat and don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel at yung mga kinikita naman ho natin dito is pinantutulong din natin, no? So, kukuha man tayo ng kaperanggot para sa pang sarili, pero mas lamang pa rin yun sa pagtulong. At least alam nyo yan, hindi ako nagmamalinis na lahat ng pera na pupunta sa pagtulong. Halos kadalasan ganun, pero may siyempre, ito lang din yung trabaho ko, bukod sa pagtitinda ng damit. So ito lang din yung pagbablog at dito rin ako kumukuha pang charity ko. Kaya salamat sa suporta. So yan, bye-bye na tayo. Bye-bye! Bye-bye!